mag-aral at matuto kasama si Teacher Mags. Kung handa na kayo ay kumuha ng lapis at papel at self-learning module. Taus-puso po ako nagpapasalamat sa mga nag-subscribe sa ating channel at dahil dyan ay tuloy-tuloy po ang ating pag-aaral. Bago po tayo mag-aral ng English, meron po tayong mga drill. Mag-e-exercise po tayo ng ating dila. Ang sabi nga, the more na napapagod ang ating lalamunan, panga at dila sa pag-pronounce, the more na mas nakukuha natin ang tunog ng bawat letter. Sa lahat po ng gagawin, kailangan meron din po tayong warm-up. Bet, bet, bet. Which one is the correct spelling of the word that I mentioned? Is it B-E-T or B-E-A-T? Correct! Ano ang napansin ninyo? Tama! Mabilis lang ang pagbanggit natin sa tunog ng letter E. Medyo bumababa ang ating jaw, pero kita pa rin ang ilalim ng ating ngipin. Ito yung simbolo kapag IPA ang gagamitin. For this video, I'm going to teach you the sound of long E and short E. Bell, hell, keg, meg, bed, med, keg, ped, ben, hen, gen, men, pen, ten, met, set. Ang short E sound ay may counterpart naman na long E. Bet, bit. Parang may kaunting gigil yung panga natin, pero kita pa rin naman ang ibabang ipin natin. Let's try the long E sound. At tandaan na may kaunting gigil ito sa pagbigkas. Sit, hit, lid, bit, knit, chick, rip, gin, wick, bin, breed, din, at stream. Naman ay magkakaroon tayo ng mga pagsasanay. Babanggitin ko ang short E sound at kayo naman ang long E sound. Simulan na natin. Bet, 5, 4, 3, 2, 1. set, net, bed, led, ben, men, mahusay mga bata. Nasagot nyo ba ng tama? Paki-comment down below kung ilan ang inyong naging score. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!